balang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Hey! Hey! Magandang tanghali. Kumikinang na ulo, Diego Bandido. Magandang tanghali. Kumikinang ina. Dear Nicole Yala and Diego Bandido. Totoo nga siguro ang kasabihan na ang success mo ay hindi mo dapat pinopost. Na-realize ko lang sa pagpo-post ko po ng maraming taon sa social media. Kapag ka ang post po ay tungkol sa chismis, ang post po ay tungkol sa problema, ang dami nagko-comment. Pero kapag ka ang post po ay tungkol sa success, bibihira po ang nagko-comment. Yun lang, ano masasabi niyo po dito? Thank you, Tambalan, and God bless. Ay. Well, Siyempre, masanay na tayo. Ganun Una-una, talaga. welcome back muna natin dito ang basang-basa. Si Nicoliala. Ako ba? Di ba galing ka dun sa sa Wata-Wata? Ayaw nga pala. Tinignan ko tuloy ang aking sarili. Tinignan ko tuloy ang aking katawan kung meron pa akong mga basa-basa talaga. Uy, congratulations naman sa napaka-successful na Wata-Wata Festival sa San Grabe. Juan. First time ko na-experience yung basaan na ganon. Ang sarap talaging maging wet. Chares. Naranasan niya pong maging basa. Correct! Ang sarap-sarap nakakamiss. Ay! Salamat. Oo nga, no? Ang dami kasi nating ginagawa. Parang pagkagaling ko sa basaan sa ating napakagandang Wata-Wata Festival sa San Juan. Siyempre in celebration of si San Juan Bautista. Tama. Yan. Kaya meron tayong ganyan. Kaya may pagbasa, di ba? Baptism. Oo. Ganon. Yan, kaya ako galing dyan. Anyway, thank you ulit po sa City of San Juan, kay Mayor Francis Zamora. Oo, at ang mayor nila na game. Sobrang game Sanong na game, bagay. grabe. Alam mo yung there are some people na kapag ka matangkad sila, they try as much as possible na maging maliit. Oh, totoo. Katulad ng asawa ko. Oo. Yung asawa ko, 6'1", ang height niya. Pero as much as possible, lagi niyang sinasabi, sana hindi siya makikita sa crowd, hindi siya magsa-stand out. Tapos sabi ko, ang hirap kasi una ang tangkad-tangkad mo talaga, tapos ang pogi mo pa. So parang makikita ka talaga eh. So may mga taong katulad noon na asawa ko na as much as he could, sana Pwede nakatago siya. mag-shrink. Kung pwede siya They're trying mag-shrink. to fit in, di ba? Oo, gusto niya mag-shrink kasi iba yung height eh. Minsan, Oo, akala pansinin lang, ka. correct, akala lang ng iba parang nakakainggit naman ang tangkad, di ba? Pero there are people, tulad na asawa ko, and I know of some people na matangkad, na ang posture nga nila ay kuba Oo. or hukot yung kanilang Oo. likod kasi nga, ayaw nilang makita sila. Napansin. Pansinin kasi, ganon. Hindi naman lahat tulad ko na bida-bida na gusto pa napapansin, di ba? Pero meron mga taong katulad ni Mayor Francis Zamora na ang tangkad niya, ang laki niya, pero okay lang sa kanya na makita siya, mapansin siya. I remember nung naghatid saya concert tayo nung Saturday sa San Juan, talagang tumayo siya para videohan yung ages, Correct. di ba? Nakising-along pa. Correct, ganon. So, ganyan, kitang-kita si Mayor Francis Zamora. Diba? So, shout out po, Mayor, at sa iyong beautiful wife na si Carrie Zamora. Ayan. And congratulations sa City of San Juan sa isa na namang napaka-successful na Wata-Wata Festival. Ayan. Oo. Speaking of Wata-Wata, 'di ba? Kung minsan 'di ba, yung mga pictures natin ng hatid saya nung nakaraan, pino-post po natin whether in personal whether may mag-comment o wala, pinopost ko lang kasi ito yung experience ko Correct. na alam ko balang araw babalikan ko. Ayan. Diba? Totoo yan. Masarap mag-post.
dahil gusto nating i-post ito, Oo. 'di ba? Regardless of tama si Diego, balik na tayo dun sa nag-PM. Oo. Regardless of kung may matutuwa, Mhm. kung may maaasar at Oo. mayayamot, page mo 'yan. Correct. Siguro yung sinasabi niya na bakit ganun, baka observation niya. Kasi feeling ko Oo. ganun yung tao eh. Walang comment. Pagka success mo. successful, walang comment. Oo. Kung meron man, heart, like, o di Oo. kaya congrats na galing sa ilong, di ba? Mhm. Ganun lang kasi talaga, alam mo ng mga tao, sadyang may taong ingitero, Mhm. or sadyang baka naman iniisip mo lang, pero Oo. wala lang naman talaga. Nagkataon na nung mga pinopost mo, mga juicy, pag juicy naman kasi talaga, lahat sasawsaw. 'Di ba? Pero kapag ang isang post ay hindi masyadong juicy, o subukan mo na nag-post ka ng success pero ang caption mo is, paano ko kaya nakuha itong bagong washing machine? Ayan. Kanino kaya ako kumabet para magkaroon ng bagong kondo? O kung ganun ang atake mo, sigurado marami magpo-post, Tama. 'di ba? Oo. Minsan masyado nating iniisip yung iniisip ng ibang tao. Oo. Pero sa totoo lang, what if hindi ka nila iniisip? Importante kasi yung intention mo. Ano ba yung intention mo? Bakit ka Yes. mag-post? Para Ayan marami din. mag-comment? Correct. O parang gusto mo lang ilabas yung nararamdaman mo na eto. Na happy ka. Happy ka. Or malungkot ka, 'di ba? Kasi tama ka, Jigs, there are people who use social media as their diary. Mhm. Pagka diary, ibig sabihin hindi lang malungkot, Oho. hindi lang masaya. Oho. Lahat, maski nakakatakot, maski walang kwenta, Mhm. ipopost, 'di ba? Oo, kasi may mga tao na kagaya ng nakwento ni Nicole na minsan fina-follow siya, minsan hindi. Oo, correct. Hindi naman nila gusto maramdaman yun eh. Pero 'di ba, yung context nun is tuwing nakikita niya si Nicole na may success Oo. parang Ina-unfollow nabubwisit niya ako. Nabibwisit siya kasi pareho lang sila ng edad. Correct, pareho kami bakit- magka-batch. Bakit siya Oo. blessed na blessed ako Pero wag ka mag-alala, ganun din ako. Oo. Meron din ako mga ganyan na parang pag nakikita kong successful siya, ina-unfollow ko din. Para no minsan, Jigs, na nakapag-attend ako ng isang meeting, nung yung event maraming palpak Mhm. o hindi masyado maganda. Oho. Daming kudanan lahat. Tama. 'Di ba? Pero nung nagkaroon ng very successful Oo, na at event, sunod-sunod. at sunod-sunod, sakto lang yung comment. Oh. Ganon kasi talaga. Tama, Ewan ko. Siguro mas marami talaga tayong kuda pag meron tayong nakikitang mali. Oo. Pero it may not be a bad thing eh. Mhm. Na kung successful naman, for example, yung post, for Oo. example, ano pa bang mako-comment Adi, mo dyan? okay, Kundi di, congratulations. good for you. That's it Correct. lang. Wala na rin naman talaga eh, di ba? Hindi mo na kinakailangan makarinig ka na. Himay-himayin. Oo, wala na. Wow, ang galing mo Oo, naman. Paano mo pangmalakasan nagawa? ka talaga. Ganon, hindi. Sadyang, because it's successful, because masaya, Given na siya eh. given na siya, Oo. the only reaction would be, congratulations. Oo, yun lang. Happy, ganon. Pero Oo. kapag ka nga, yun nga, ang isang bagay, kahit hindi posting, ang isang bagay ay marami kang mapipintas, marami kang, 'di ba? Ganun, maski Oo. ganun tayo eh. Pag meron tayong mga ginagawa, ang dami nating, tingnan mo to. No, wag na tayo magbigay ng eksaktong sample. Ayan ka na naman eh. Ayan na naman ako eh. Mapapahama ka. Hindi, kunyari, 'di ba? Meron tayong mga pinaplano na nag-work at may mga pinaplano tayo na hindi nag-work. Aha. Pagka yung isang plano namin hindi nag-work, yung meeting namin tungkol dun sa planong yun, ang haba. Mhm. As in, 3 hours hindi pa tapos kasi Aha. dami nating comment. Pero kung yung plano ay nag-work, Aha. hindi na namin para pag-usapan pa eh. It worked eh. Correct. Congrats to us, it Oo. worked. Yun lang yun. Ibig sabihin, job well done. Oo, That's hindi it. na natin kailangan himay-himayin. Ibig sabihin, lahat ng ginawa natin para dyan sa plano na yan ay na-achieve natin and Oo. successful. Now, sa question mo kasi kung bakit walang masyadong engagement, depende kasi sa trigger yan eh. Di ba pag medyo negative, pag chismis, Diba? oo. Pero meron din naman mga success story. Tingnan mo yung trigger na halimbawa, tricycle driver. Na Ayan. paaral ang kanyang asawa naging doctorate pa. Correct. So maraming engagement eh. Kasi Tama. dahil doon sa trigger. Oh, so yun na. So tama nga. Siguro yung caption mo wala masyado. Oo. So dapat kung gusto mong maski yung mga successful posts mo, Oo. ika nga, mapansin din, dapat merong human Oo. touch. Ayan, Yan. oo. Imbento ka ng story. Para marami mag-comment. Pero Correct. it is what it is. Oo. Sa tingin ko, hindi na kailangan sumaba yung loob mo kasi ba't wala masyado nagpo-post Oo. or nagko-comment kapag ka-successful. Kasi for all you know, eksakto lang nung oras na yun, wala rin naman mga tao masyadong active online. Oo. Tapos Diba? kung hindi naman ganun ka human interest yung Correct. success mo,
Wala lang. Yun lang. It's, Wala lang. it's a normal day. Oo, Another day. Another correct. success story. Tama, yun lang Oo. siya. For example, isang realization ko. So, kunyari, sa personal page ko, yung personal, yung Emmy na page, hindi yung Nicole. So, meron akong ilang mga followers or friends dyan. So, meron akong alam kong friend ko siya, so trinay ko siyang hanapin. Anyways, nakita ko lang na dun sa kunyari 18,000 na friends. Oo. Nakita ko lang na 122 lang yung online. Parang nakasulat siya dun 122 of your friends are online. Oo. So dun sa 18,000, 122 lang yun. So ang point ko, ba't ko sinasabi is, baka for all you know, kung kailan mo pinost yung success na post mo na yan, hindi naka-online yung mga tao. Oo. 'Di ba? Wala naman eh. Or Huwag na baka- sumama loob mo. Or baka dati may mga pinost ka na nega na buwisit sa sayo, in-unfollow. follow ka rin that Kaya hindi ka na particular dumadaan time. sa feed Correct. 'Di ba? Pero ang sa akin lang, kung successful ka, edi good for you. Oo. Hindi mo naman kailangan ng validation mula sa ibang tao para masabing successful ka. Ayan, ganito i-analyze mo yung sarili mo, 'di ba? May mga time ko minsan, lalo na itong si Facebook, Yan. pag nag-ano ng memories, tingnan mo yung pinagpo-post mo dati na success stories, na parang naiinis ka sa sarili mo, na parang, Bakit mo "Ang ito yabang pinost?" to." Ano ba pinagsasabi nito? Kainis. Alam mo, may mga, anong post mo in particular, Jegs, na masasabi mong, ano ba to, ang yabang ko naman dito, ba't ko to pinost? Alimbawa. Actually, marami. Ako din marami, pero yung isa sa mga talaga nag-cringe ako na recent ko nakita, kaya ko naalala kasi recent siya eh. Parang, I now have a BlackBerry phone. Wow, it's so amazing. Tapos parang sinabi ko pa yung mga... Tapos sinabi ko... nag-i-English Oo. tayo dati talaga. Tapos yung mga sinabi ko pa yung features, ako nakakabasa, parang, ano ngayon? So, ganyan. Oh. So, minsan talaga, may mga success story na minsan nakaka-cringe siguro, kaya wala na lang nagla-like. Pero during that time sa POV ng isang Nicole Yala, 'di ba? Na talagang it's a success na gusto mo lang Nakakuha ko, i-share. first time ko kasi makakuha ng phone na BlackBerry. Oo. Kasi for the longest time, ang phone ko, ay yung phone na hindi talaga masyadong mamahalin Oo. kasi hindi namin afford nung nag-aaral ako, Oo. ganun. And So, during that time, BlackBerry is a thing. oo, Talagang syala ka talaga. Hindi, tsaka parang nakakatalino pang Oo. executive, di ba? Kasi yung Oo. keypad niya, QWERTY QWERTY, ba? Oo, QWERTY. QWERTY keyboard. Oo. So, hindi siya katulad nung mga regular na Oo. the keypad. Ganon. Oh. Basta may mga ganon talaga. Minsan Oo. nakaka-cringe, minsan nakakatuwa. Basta hindi dapat na maging basihan yung comments ng Oo, ibang totoo. tao para masabing, ay, successful nga ako. Correct, Kasi hindi mo pwedeng, kung successful ka naman, Iba-iba kasi yung definition ng bawat tao. success, Ng correct. success, 'Di ba? Kung para sa successful ka naman, hindi mo kailangan na maraming nag-post diyan or Oo. nag-like diyan para ma-validate yung success mo. Success Tama. mo 'yan eh. Correct. Sa'yo 'yan. To Oo. each his own. Ayan, tama. Relax ka lang, ha? O siya, salamat na marami sa pagtutok sa amin ngayong araw nito. Mamaya tayo ulit. Kwento na may wagang burnay! Eto pa rin po ang tambalang kumikinang. Ako po si Diego Bandido. At ako po si Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's #1 Love Radio. Basic!